Hi guys. Hi guys. So, lumabas kami ng bahay para mag-grocery. Malamig. Hi! Hindi na lang gusto ko magpagupit doon. No? Asa? Dito lang naman kami sa kabilang kanto. Tatawid lang kami. Dito kami mag-grocery. Tugnaw. So, anong kailangan? Dagagrupas na to. May sitrong pa yan. So, anong uulamin natin? So, bibili tayo ng ganito, Liz, in case of emergency. Yes. Put it in the bag. Wait, kailangan natin ng ganito na lang, di ba? Pwede ganito i-ano sa or no, kukuha na lang tayo. Ano no? Ayoko niyan, jambong yan. Ano ba? Ayun na tayo. Okay na isa? Yes. Ayaw na nga. Isa pa nang babang. Ingana na lang. Then ano pa? Ano to? Beef, yung beef yan. Magkuha tayo ng itlog, Les. Since itlog is life. Yes. Paano na yung itlog? In case of emergency, magkano mag-itlog? Ako mag-work. Magkano mag-itlog? Work. Tapos ano, yung ano, Les? Ito, oh. Mamalengke na lang tayo doon sa So guys, yung uulamin namin ngayon, mag-gisa lang kami ng green. Ano yun? Haricot vert? Tubig magdatag, tubig tag sa taas. Oh. Sige. Mapalit ko ano, Les, kasi guys, bibili ako ng bigas tag for something, kulang-kulang 5. It's so kanang expensive, the bigas. And then bibili ako ng tissue. Gusto ko itong pink kasi where ko I'm kikay, so I want pink. At saka supala. Let's bit ka supala isa, please. Ito. Yes. Yes, Isa please. Wait. Simon. That's all. Thank you. Tapos, isa na lang na tubig bitbitin natin. Bit mo gano'n. Kaya mo, Liz? Oo. Tapos? Yan lang, Liz. Isa na lang muna, bukas na tama kayo. Ako kasi magbitbit ng isa para tubig lang bitbitin. Chips, Liz. Kasi mo chips na. Chips na. Pagkuha man sila ko ang Doritos. Huwag mag-Doritos, diri. Masarap din naman yung Vico, Liz. Oo. Naman ikaw. Arita, Liz. Ano tamang kalis? Gawas na kalis. Mana niya? Oo, mana na rin. Sige, mana. Sige. Uy, sige, klaro sana ako butak. Sige. Ako. Ayaw sa ang pakibili. Kristalin nito. Isahan na lang na pag ano. Ano mo nga yung bigas? At saka yung sisigot. Pagka sigotle. So, bumili si Leslie ng tubig. Saka dito ako mabili din. Maglilili ko. Baka may kilala ako. Hi! Ito.
mas pa ano. Bakit doon sa inyo wala na? Nakapag-curve pero mag-anam na. Pauwi na kami. Tatawid lang kami ng kalye, kanto. Kamusta, Les? Hi! Ito, dito babe. Kasi wala akong inom-inom ng tubig eh. Dumating si Leslie, so kailangan uminom ng tubig. Walang kain-kain, walang tubig-tubig. Tea lang. Ano nga po? Naka-remember pa dito school. Alam mo, magpapalit kami ng food, ha? Ibigay ko sa'yo. Palagi yan nila pinapalitan para kasi minsan may mga pumapasok magkanang tag na ka ng food. May mo kuan niya di taga-diri. So, andito na kami sa bahay. Ganun lang kalapit yung ano namin, tindahan na binibilhan. Pero maliit lang siya. Wala masyadong choices. Yan. Andito na ang aking katulong sa pananampalataya. Balik ka, baliwan na naman to. Tuko na. Wag naman. Bakit na kami? Nasa second floor lang kami. Kaya lang tamad kami maghagdan. So, eto. Gaan naman ang tao. Gaan naman ang taka. Magluluto na ba tayo? Kaya pa ba? Kasi pauwi na si Alex. 6 o'clock na. O, mamaya na lang. 7:08. Hayaan mo siya. Kakain lang yun ng... So, yeah. Wow. Ang hitsura namin, ang hitsura ko. Haggard. Nababas ako ng bahay ng walang hilamos, walang toothbrush. Tapos yung mukha oily. Kahit mumug, tapos hindi pa napindot. Ano, tanawa? Yun. Ayun. Ito. Ganito lang buhay. Ganito lang buhay. Ang buhay dito sa Paris. Charot, buhay ko lang. Buhay matanda ang mukha. Tulog lang buong araw. Ay, hindi naman ako natulog buong araw. Pero tanghali na ako nagising. Tapos nag-edit ng video, gano'n. Charot lang kasi vlogger na daw kunwari. Vlogger na. Para makasakali niya yaman ako dito sa pag-YouTube. Charot. Araw, dito na kami. Chai chow. So, hi guys. Kami ulit. Charot. Andito kami sa bus stop. Naghihintay kami ng bus. Kasi may pupuntahan kami. Rendezvous. Appointment at 8 p.m. Ang pangit ko pa rin kahit naghilamos na ako. Nag-lipstick lang ako konti ng Ako din pula. naglagay ng para lipstick, walang hindi- toothbrush. Tapos, para hindi putla. kasi nagmamadali na walang toothbrush. Lagay na lang ng pula sa lips para Naghihintay kami ng hindi bus. namumutla. Ang pangit ko. Sige ba? Ano ba ako? Sige guys. See you later. So guys, we changed our mind. Magme-metro na lang kami. Magti-train na lang kami kasi maghihintay pa kami ng 6 minutes sa another bus. Naiwanan kami nung unang bus. So, maglalakad kami papuntang metro. Yung metro, yung train. So, yeah. Yun lang. See you later sa train. Sa train station. Ciao! So,
Nandito na kami sa pababa na kami dito sa metro sa train station. Ito ba yun? Oh, dito? Sabi yun, pero daghan mo kanya. May ano din yun. Pero baka doon sa pinaka-main. Doon sa pinaka-main doon sa ganito lang, mag-ticket, pasok, tanggal. Parang ano lang. Ano nga yun sa atin? MRT? LRT? I don't know. Pero hindi ko alam kung ganun pa din ngayon. Pag-ticket. Ito ang train station ng Paris. Saan tayo? Ano? Pilipa? Charles de Gaulle. Line 6 ka. Oo. So, parating na yung metro, yung train. Doon tayo sa wala masyadong tao. So, dito kami nakatira sa Lisablon Station. Sa Lisablon Station. So, ang daming tao. Tae. Daming tae. So guys, first time ko mag-vlog dito, yung maraming tao. Guys, bumaba na kami ng train. Lilipat kami ng another train para sa doon sa pupuntahan namin. Kukuha kami ng line 6. Kukuha kami ng metro line 6. Line 6. Tapos pupunta kami ng Cambron. Ito lang Cambron this. Direction Nation. May Cambron ba doon? Wait, Cambron dito. Dito tayo pupunta. Meron na. Oo nga. Ilang stop? 8 stop. So dito kami, naghihintay ulit kami ng train. Yan lang. Kung gusto mong magpakamatay dito lang, pasagasa ka. Talon ka. Talon ka. Baliw. Ayan na. Alilis, gusto mo? Wag. Nagmahal, nasaktan, tumalon, pakamatay. Ano yun? Star. Star motor. Oh, yung metro, yung train nila maraming bandal. Ingat. So, yan. Dito na kami. Star motor. May hinahanap kaming address. Asan ba tayo? Asan ba tayo? Ay nako, hindi marunong magbasa ng Ayaw Google. sa... Hindi aramang ganda nga naman yung nilakaw naman. No, kasi kung saan naka ano yan. Ano ba yan? Wala. Ano ba yan? Wala. Yan ang sinasabi ko. Dapat kasi... Hindi ang cellphone ang ikot-ikot mo, tayo ang mag-ikot-ikot. Sige. Kasi musunod ang araw kung saan araw. Right side kasi Asan ba tayo? Ito ang metro? Oo, dito tayo lumabas, diba? Galing tayo dito, lumabas tayo. Eh di pagpunta doon tayo pupunta. Right side, parang dito, ata. Ayan. Hindi. Ayan o, tingnan mo. Kaya nga tatawid tayo. Okay. Ay nako guys. Turn right. Ito. Turn right. Dito tayo. May hinahanap kaming Ay, address.
bobo kami. Kaya yan ang napapala sa mga bobo. Ako lang ang bobo nito. Alam naman yung cellphone yung bobo, yung Google yung bobo, yung nagsasalita yung bobo. Ay, so, walang alam. Tapos, Lakad-lakad lang kami. Tapos, masarap ba to? nag-vlog na siya lang. Tanawa. I'm vlogging. You vlogging? Nag-vlog na. Say hi. Chismosa. Ayaw ko nung i-appeal sa Johnny. Mag-hi ra lagi ka. Hi ra. Hi, ako no. Pag-hi na. Hi. Asan ka ngayon? Mag-YouTube ka Asan na. ka ngayon? Asan ka ngayon? Mag-YouTube ka na. Oh, nandito ka sa alis. Torpela. Ito lang ah. Hindi mo makita. Tower lang. Ando ng Eiffel Tower. Nawag tower. Badlo nga lagi. So, pauwi na kami guys. Nag-transfer lang kami doon. Papunta kami yung Lady Falls. Kapoy. It's so cold. It's freaking cold outside. Lady Falls. It's Lady Falls. Bumili ako ng suka. Isa ko sa marinitan. Marinitan, harap. So, nasakay na kami nito. Doon tayo sa dulo eh, diba? Kabitan na We're going to dulo. To dulo. We're going to get inside here. Okay lang, dito naman tayo. Doon, lakad doon. Lakad doon. Hindi lakad. Doon dyan, doon. So, andito na kami sa loob. Dito na kami sa loob. Tsaka bababa kami doon sa may Lisa Blonde. Next is Metro Argentine. It's Argentine. Don't cry for me, Argentine. Yan ang metro dito. Sex education. If you want there's sex education. Next station, Bokmayo. Dito kami dati nakatira. Bokmayo. Bokmayo. The way sila mag-pronounce. Bokmayo. Bokmayo. Parang Bokmayo. Parang ganun. Attention, les pickpockets peuvent être présents à bord. Beware of pickpockets. 请保管好个人物品，谨防扒手。Action for 他身体里。スリに狙われないために貴重品の管理には十分ご注意ください。 Okay. Pupunta na naman tayo. Next station is Lisablon. Doon kami bababa. Ayaw na kayo. Nagsura namin. Well. Walang ligo-ligo. Walang hilahil. Naghilamos naman ako kasi medyo malayo-layo yung nilakad ko. Ngayon.
kami, bababa na kami dito. Les Sablons. Les Sablons. So we have to go. Les Sablons. So guys, bango. Amoy anso. So guys, dito guys, meron din talaga ditong ganito. Mga kawawa sila, mga ano yan yung mga refugee. Amoy lang din dyan, lang din sila umiingi. Mga ano lang yun sila din, mga walang mga stranger, yung mga galing ibang lugar na walang trabaho, walang matuluyan. Dito lang sila din naghahanap sila ng matutulugan. Normally may tumutulong naman sa kanila pero yung iba atitigas ang ulo, ayaw nila, tapos ayaw nila magtrabaho, gusto lang nilang mamlimos. Kaya yun, magtiis sila dyan sa minsan nakakainis din pag tumulong ka. Kasi hindi rin nila tutulungan yung sarili nila. So, yeah. Dito na kami. Labas. Papunta na sa bahay. So, ngayon, magdadrive na ako dito. So, we're going home now. From Metro. Makikita nyo from train station hanggang papunta doon sa bahay namin. Hiningal ako sa hagdan. Alam nyo ba? Baka hindi na. Sale kasi ngayon dito So ito ang lugar namin. Lugar ng mga hiningal ako sa hagdan. OMG. Yan. Alam niyo ba kung gaano kalamig ngayon dito? Grabe. Freezing cold yung puwet. Ito yung bully naming pinsan. Binubully. Char. Ang daldal kasi. Ay nako, samok. Yan. So cold. Freaking cold. So ganito yung mga buildings doon dito sa ganyan. Talagang bato-bato siya. Talagang bato siya. Bahay ng amo mo dati. Solid. Yan. Ganito ang itsura ng mga buildings dito. Sulit na sulit. Bato talaga siya. Ngayon, may Christmas tree na. Dadalhin ko na to sa bahay kasi hindi ako nakabili ng Christmas tree. Nagtatapon na sila ng Christmas tree. Kasi tapos na yung yan, may Christmas tree ulit. Christmas tree ulit. Yan, tapos sa kabila meron uling Christmas tree. Christmas tree ulit dito. Yan. So, dito na kami sa bahay. Kakarating lang. Itsura ko talaga yung eye bags ko. Sa kakatulog yan. Sa kakapuya tapos tulog. Kasi pagod okay lang. Okay lang ako nang naman. So, yeah. Magluluto na kami. Sige, gutom na kami. Magluluto na kami ng dinner. Ciao, ciao! See you
later or tomorrow.